Sumama ka dito, selfie tayo, dali. Hi guys! I am Michelle D and I played the role of Gabbit Kaazar in Four Sisters and a Welding. And today I'm going to show you some BTS during the shoot of Four Sisters and a Welding. Hirap maging prim and proper. Gabbit Kaazar. Guys, mag-usap nga muna tayo ng mature. Guys, wag ka kayo munang... Tangina yung buhok ko, ano ba? Mahirap maging Gabbit Kaazar. Lalong-lalo na kung hindi naman talaga ako Gabbit Kaazar in person. Mahirap mag-restrain. Guys, wag ka kayo munang mag-away-away. Guys, wag nga kayong mag-away-away. Mag-usap-usap tayo ng mature. Kumusta ang Bitcoin? Good morning guys! Welcome to another vlog. So today guys, ang mangyayari is in-invite kasi ako ni Alex plus other vloggers, which is your favorite vloggers, of course. Si Donalyn and si Zainab also are going to be there. And meron kaming special na shoot na parang parody version ng Four Sisters and a Wedding. Nung nag-text sa akin si Alex, which is nung tinanong niya kung pwede ako mag-play ng role of isa dun sa mga sisters, actually hindi ko nun alam kung ano yung role ko or ano yung part na gagawin ko. Sa Ilocos pa ako nun. So, sobrang tagal na minessage niya ako na meron siyang gagawin na parody ng Four Sisters and Wedding. Friends naman kami. So, yun, syempre, walang pag-aalinlangan talaga. Nag-yes talaga ako. Good luck na lang sa akin. Sa aming lahat, yes. Actually. Buti na lang yung binigay na part sa akin. Yung yung tahimik, yung wala masyadong linya. So, nagdala na lang din ako ng mga extra ko na yung shoes, tapos yung mga pants, tapos yung mga button-down shirts na meron pa akong din na lang eyeglasses. Yes, kasi naka-eyeglasses si Kasi naka-eyeglasses si Gabbit yun. Teacher na teacher. So, ako teacher ng makeup. Yun naman yun yung, if there's anything we have in common is that pareho kaming guru. Siya guro, ako guru. Siya yung pinakakuli sa magkakapatid na babae. Yeah. Siya yung inaudi. Yeah. Siya yung youngest. Doon sa mga magkakapatid na babae. Plus si Reb. And ang personality ni Gabi doon is yun nga, tahimik, and siya yung teacher, siya yung mabait, hindi masyadong palaban. Sabi ko nga nung pinorward ni Alex yung parang yung namin, yung brief namin, which is yun yung nalaman ko na kay Gabi ako. Sabi ko, sure ba sila na ako si Gabi? Kasi parang yung Instagram ko hindi naman uma-agree. Sure ba kayo? Si Donna is going to play the role of Bobby, which is, it suits her well, kasi syempre, Inglesera si Donna, socialera si Donna, so siya talaga yun. Diba? And then, Zainab is going to play the role of Angel Locsin, which is si Alex. Syempre, it suits her well also, kasi syempre si Zainab palaban, ganyan talagang, yes, laban, gano'n. Medyo, mag-artista yung mga outfit, mga Siga. I'm pretty sure si Alex yung gaganap kay Teddy. Siya yung kay Teddy. So, syempre, sorry. Oo naman. Favorite line niya yun. Oo naman, papasok yun. Yun yung doon. Yun yung highlight doon sa na yun. Tapos highlight din yung kay Bea, yung kasi parang kasalanan ko. Diyos ko, wala bang highlight si Gabi doon sa eksena na yun? Wala, tahimik lang. Nanonood lang siya sa eksena yun, which is, yun yung gagawin ko. Makikipag-participate lang ako sa... Gaganyan lang ako dun sa gilid. Oo, yat-yat lang. Diba? Memorize nila. 4 na beses na kasi nilang pinanood Favorite ko yun. So, makulimlim po yung panahon. Ganito yung panahon. Napaka-makulimlim. Saan naman mag-uulan? Pero okay na din, para hindi masyadong mainit. Yun naman yung doon. Take away doon kasi at least hindi mainit. Guys, nandito na kami. Papasok na kami dito sa village. Kung saan yung bahay na pagsusutan namin. Parang bagyo to Para tayong umaakit ng bagyo. Bagyo. Ang taas, grabe. Ito sinalaki ng mga bahay. Saan? Ay, hindi. Unang humps. Ayun. Ayun. Sasakyan dito.
Ito naman, yung car ni Zainab naman to. Puti. Ay, O kuya, dumi. iatras mo baka kay Zainab naman yan. Kasi di ba puti yung sasakyan ni Zainab? Oo. Ang ganda. Puti na na maraming Ba, ito, baka blinks. kay kay Donna to. Ang daming sasakyan. Ang daming yun eh. Nakakaloka naman. Preparing for take-off. Okay. We're here! Oh my G. Oo nga, mukha nga si Zainab tong isa. Eh, di sabay pala kami. Ang daming sasakyan, parang ano parang kasal siya. Yung payong natin dito, wala. Wala ba? Wala kang taon ng payong. Parang meron dati Oo, meron dati kuya, pero Wala. naiwan ata sa Ilocos. Sa loob kasi nakakaya. Yeah, let's go! Wait, yung sleepers. Magsaswab pala kayo. Pero ako hindi na nakaswab na ako. May swab testing na nangyari para sa lahat-lahat, even the crew, lahat-lahat ng mga tao na nandun sa loob, lahat talaga kami na swab test. And actually ako, the day before na swab test na ako, pinuntahan ako ni Doc dito sa bahay. Hindi nila inalaw, hindi mag-swab. Kasi syempre for the safety na rin ng lahat ng nandun. So don't worry guys, we're all safe. We practice safety, lahat lagi may alcohol. And as much as possible, lahat ng mga crew, production, lahat is naka-mask. First time ko po na makapunta sa bahay nila Alex at nakaka-amaze kasi nakikita ko lang talaga to sa vlog niya. Ay! Oh my God! Nice dito! Nag-vlog ka kayo guys. Namiss ko si ate Michelle. Okay lang. Okay naman siya. Ang ganda mo naman. Make-up na tayo. Collab na kami ulit. True. O, dali na. Tapos expired na yun. Tara na. Yung maayos na. Magandahin mo na talaga ako, ate. Kayo yung nandun sa white kanina? Sabi ko gumagana ako kanina. Sabi ko Ay, hindi ko nakita. So, after a year na hindi kami nagkita, finally, nakita ko na siya. And oh my God, sobrang fresh niya. Sobrang ganda niya. Ate, akalain mo bang nagka-baby yan, te? Talagang mararamdaman mo talaga sa kanya yung pagka-mother niya. Pagdating pa lang niya doon, we were, talking about Bia, her daughter. And then, we were talking about a lot of stuff. Kumustahan, ganon. Chika, ganon, about life. Excited na. Ako din. Shot nyo. Kayo magkatabi, ikaw si balik sa kanya. Chikahan plus briefing, galon, kwentuhan, ganyan. And then, ayan, dumating na si Donna. Dumating na rin si Donna. So, halos nagkasabay-sabay lang din kaming dumating. Si Donna, ngayon ko na lang ulit siya nakita. Para kaming first time ulit mag-meet. Tubig. Kasi malakas ako sa tubig eh. Pero warm. Warm. Hindi ako Hindi pwede Bakit nagtitipid ka ba, Alex? Yung totoo. Isa lang yung script, sineshare na namin. Goodness, Alex. Ayan, nire-review namin yung script namin dito. Tapos, binabasa namin yung mga, linyahan talaga. Meron talagang script, as in legit, para talaga siyang, legit production talaga siya ng isang parang movie, ganon. Ang name ko dito, Boobie. Kung sino ba pinakamaliit na boobs? Siya pa yung pinakalala na Boobie. Di bali may blue bra naman. Pasok. Pasok po kayo. Sasabihin ko lang yun. Pasok pa, alam ko na best friend ni Jeffree Star. Michelle Diapprove. Kanya-kanya nga ng issue yan. Ito nga, puro kanta naman. Sa akin yung lahat. For me, it really doesn't matter anymore. At this point, matagal na rin naman ako naka-move on dun sa mga kung ano yung issue na yun. Pati sila Donna and Zainab, actually hindi sila parang sobrang nag-inarte na parang ay ayoko ganyan. Sobrang game din sila dun sa mga issues din na na ginamit
dun sa charades para sa kanila. Oh my God. It can't be. May chararat. Ano ba yan? Kayong magkaaway dito kasi hindi ka magkaaway si Bea. Wala tayong boy. Ang boy natin mangyayari, si Uncle, pero sa dulo. Lagi natin may kasama tayong anak ng kasambahay namin. Lagi lang natin kasama yan. Sa dulo, i-reveal. Kapit-bahay tayo. Lagi ba sa si Gian, yung bata? Yan na. Inising na namin. Meet tayo dyan sa dining. Options. Ikaw, ano ka? Nagla-laptop. May laptop na namin. Siya yung nag-English. Oo. Ano daw? Tapos sasabihin mo, ba't di ka nakikisama dito? Because I'm in New York Times. Pero nag-ano ka lang. Bebenta ka lang. Pamahinan ako. Like selling ka lang. Di ba sa laptop ko? Pagkakala na ito. Barsya ka na lang tayo, no? Kahit mainit ulo mo yun. Tapos ikaw magyaya. Guys, pero ikaw the whole time, lagi ka lang na pinikap. Guys, magkano na lang tayo. Punta na lang tayo dun sa weldingan. So ngayon, next scene natin, kung tayo weldingan, nag-welding siya. Ganun mo. Stupid, di ba? Stupid. Ay, ikaw pala si Toti Marie. Dating si Bayug. Tapos sabihin natin, pag-linya-linyahan tayo ng, bakit ka ano? Ba't mo bigunin to? Pag lalaitin tayo. Tapos walk out siya. Ang iniba natin ngayon is sasabihin ko, ako, si Tony nag-isip na, alam ko na, maglinya tayo, tapos post natin siya sa Facebook. Ang pangit mo. Shout out sa'yo, so gagawin natin apat. Shout out sa expert mo. Oo, shout out sa'yo, ang pangit mo. Tapos, next scene, nakaupo tayo doon. Ang tanga, sino bang idea to? Ang tanga lang. Oo, di ba? Yun. Ang tanga lang. Ikaw, alam mo, sino kapag New York, iyabang mo na. Tapos, sorry naman, hindi ko naman sinasadya. Tapos, dating ang mami. Si mami yan dyan. Pagdating ng mami, kasama na niya si Ate Nene. Ano nang ginagawa niya? Nag-aaway ba kayo dito? Ay, hindi po. Charades lang po. O sige, sama ako magsha-charade. Makikipag-charade. So, dito sa charades, dito natin ipapasok ang mga example. Naka-away ni Jeffree Star. Di ba ganun yung ano? Diniin ni Jeffree Star. Ang daming alam sa pool, ano ba yun? What's in the pool? Hindi malinaw ang rules. Facebook Live. Nawala yung pajama. Di ba ganun yun? Alala niyo? Ginagano mo. Kahit ano na isingit niyo yun. Nung mga nag-explain si Alex about the script, about what's gonna happen, this is the ano, ganyan. Hindi pa siya nagsisink in sa akin. Tumatawa ko, oo, kasi naiintindihan ko naman yung mga ano sinasabi niya. Pero, parang, ano? Pero sa totoo lang, guys, nagkakandabuhol-buhol na yung utak ko noon na mag-isip, ganun talaga. Kailangan mo ma-experience yun para matutunan mo. And sana, hopefully, next time, which is, what if? Saan po kayo sa iyo? And binibihisan na nila ako, ginagawing hair. May mga stylist naman na nag-asikaso sa amin at naghanda ng mga outfit namin. Akala ko nga ano so di ba nagdala ako ng mga sarili kong outfit? Akala ko parang ganun-ganun lang, guys. I did not expect that talagang gagayahin pala talaga, literal, kung ano yung suot ni Gabby dun sa original version, dun sa original movies. Ako dadalitin. Magkano na natatanggap natin? Ako hindi pa namin nabibigyan. Di ba pumasok? Ang galing ko naman po. Yung fledge ko, hindi po kayo makakapagod sa dalawang ko. Tapos ko pala kayo. Ang galing nga ng mga stylist kasi talagang kuha-kuha talaga nila yung mga outfitan. As in talagang legit. Wow. Tapos nag-away sila. Oh my God, nag-away kayo. Oh my God, nag-aaway kayo kung cut and pass. Kaya si Michelle, tapos pumunta yun lang tayo ng Moldy. Ayan, po na si B. Word, pakabang doon sa likod Sobrang okay na lang. Pakabang lang, para pagpusog ng ano. Sige, At grapes, ikaw na ba? Word, pumog na ng konti upo. Ito. Hindi, nakalandan siya niya. Hindi, si Shaina. Isa to ba? Baka lang dito sa wide Ano siya, matakpan ang ng lalaki yung kasama. Kailangan niya. Ano ka lang na konti? Yan, para hindi lang matakpan si Alex. Alam ko nakikita ko si Alex. Oo, nakaganyan. Gusto mag-white ko na soft ano. Gusto yung mag-throw lines ito pa. 1, 2, 3, and action! Oh my God, I have an idea. Options. Anong pangalan niya?
Bubi. Hindi ko naman siya tatawagin. Shady, Bubi, Chalex, Gabbit. Okay lang tawagin mo kasi parang start ko ng Bubi, nakikinig ka ba? Parang wala ka lang sa sinasabi na. Shit ka. Ano, ikaw wala na lang. Oo, ganun nga. Shit ka, wala na lang. Guys, pwede ba mag-usap tayo ng So, titingin kami. Pag-usapan natin economy. Kamusta Bitcoin? Okay ka? Kamusta Bitcoin? Okay ba? Oh my God, I'm so bright. I have an idea. Options. Magbigay tayo ng mga options para hindi ibenta ang weldingan. Oo, tignan mo. Shit ka. Babi, makinig ka naman. Kasama ka ba namin? Sorry, di ba? Kami New York kami. Hi, New Yorkers! Pamay na lang po. It's called Kaazar. OMG! Kung kata ng pass, i-video mo. Amin ba yun? Sorry. Magaw nga na. After nga nakala ng pass, akala ko pagkatapos nun. Hindi, OMG. Away ka, Bella. Sorry. Go! Gusto mo square na lang tayo, tapos away bate. Away bate, away lang. Tsaka, lugi ako yung sumo may barrel na. Yung napakayabang mo, Fight, bakit sa New York ka? Guys, huwag na nga tayo mag-away-away. Mag-usap na lang tayo na mature. Tumigil ka, magkita-kita tayo. Bagay ba? Alam nyo, tara na, magkita-kita na lang tayo. Hindi kasi ako pwede kasi meron akong teacher's conference. No, magkita-kita tayo. Hindi nga ako pwede, may time-lapse nga ako. Tumigil ka, magkita-kita tayo. Party lang, sex tayo. Sobrang kabadong-kabado ako, as in, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung paano ko bubuhayin yung mga linya ko. Lalamig yung kamay ko. Sila, kung napapansin nyo, sila Sinab, Alex, si Donna, sobrang komportable nila, diba? But then, you know what? Everybody was so helpful, and everyone, si Alex, si Direk, they were so helpful. Actually, pati sila Sinab and Donna, they were helping me so much. Parang ganito gawin mo, ganito, ganyan. O, ito yung, ano mo, ito yung iba to mong linya, ganyan, ganyan. To make me really comfortable during the shoot. At ayun, in fairness naman, kinaya ko naman kahit pa paano. Sumama ka dito, selfie tayo dali. Hindi naman picture na tayo dito. May apat. Ito na. Sino? Ano? Magkakasunod sa doon. Gago, ibang Jeje, black ko. One like ka dyan. Ayun na lang muna. Nag-picture bigan ni Jeffree Star. Kamukha mo si Jeje talaga. Hindi ka talaga. Bro, nakita dyan. Nakita talaga. Pakita niyo yung mga family picture. Hindi ka mo. Nakabra. Tagyang nag-graduate yan. Angel Bea. Sino ba ito? Grabe. Tapos yung Gabbit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sobrang naloka ako nung nakita ko nga yung picture namin ni Jeffree Star. Nagulat ako doon. Actually, hindi ko alam yun, guys. Okay, gawa yan ng mga production designer. Which is, napaka galing nila. Sobrang, you know, the attention to details and everything. It was spot on. Sobrang kwela nung mga nilagay nilang mga detalye. Shoutout sa'yo, Jeanette Bayag. Nakita mo rin ba ang kilikili mo? Mas maitim pa sa eye bag. Pasag ang mga bag. Okay, next. Si Michelle. Shoutout sa grupo nyo. Puro naman kayo supalpal. Meron pa. Dito, one and action. Shoutout sa grupo nyo. Pare-pareho naman kayong utal. Paano mo kayong mga supalpal? Mga upal. Maiba, brand Chanel. Kakaslapag gawin sa katiho, liwat si Brett. If your mama didn't know what you better do is Brett. Magsusukot ako ng short sa araw. Uy, huwag kang punta. Mag-monetize. Shoutout lang, diba? Pangiliman ko na lang. Shoutout sa inyo, Jeanette! Jeanette! Idol kita! Idol ko yan! Kailan sa... Hoy, mas tanga! Tanga kalaban yan! Natupinuri! Sisiraan mo nga! Sige, okay ko na. Shoutout sa inyo, Jeanette. Tagal nyo nang di nawawet. Paano? Singit mo, amoy puwet. Tagal nyo na kasi di nagpapalit. Bakit?
kinakabahan ako kung ano maging tsura ko sa lahat-lahat. Diba? Kasi kung hindi mo alam yung ginagawa mo, minsan mukhang tanga. Happy ako kasi nalabas naman nila Direk and of course nila Alex yung pinaka-best na ano namin, side namin. Ganon. Siguro kung maglalabas sila Alex ng official BTS dun sa weldingan, ang daming BTS dyan. Sobrang gold nung mga BTS part dito kasi sobrang love trip talaga. Thanks, Michelle D. Hindi na to proud. Ayun nga. Baka pa na sinasabi. Baka prank po ulit. Gamit lang. Buka na lang yung mata mo bakla. Susukin ko yan. Tingnan mo nga kung okay na sa'yo. Yan, sikit. Sikit ka, girl. Wait lang, te. Oh. Kumalat. Hindi, ganyan lang. Love you, Nina. Alam mo, nakakalaki din sa mata nito ni Zainab. Yung ano niya, eyebags din. Oo, yung eyelid. Yun Mas talaga. nakapal yung eyelid niya. Yung eyelid and yung dito sa ilalim. Pag hindi ako naglalagay ng concealer, mas malaki Diba? yung eyes ko. Better mo. Thank you po. Salamat po, guys. Bayaran niyo ng subscribe. Di ba? Di ba ganun yun sa atin? Sige na, okay lang. Bayaran niyo na lang ng subscribers. Di ba? Ganun yung mga joke lang po. Itong si Zainab kasi, syempre yung mata niya, hindi akma dun sa mata ni Angel. So ngayon, hindi siya marunong magtungkil, bes. Eh, hello? Sino pa bang gagawa kundi ako, 'di ba? Ayan, si Bakla, tinutungkilan ko siya. Pero hindi ako sure kung nakatulong yung pagtutungkil ko sa kanya. Okay. Tumawa. Tumawa, girl! Ang hirap mong sinira! Saan mo kasi nag-dash on? Sorry po. Ay, balik sabi niya ang pinost. Bakit mo pinost? Nag-viral tuloy. Tak lang! Ganun naman ang utak mo kung puso. Unahan ko na. Sulat na nga ako paano ko gagamitin ito. Tsaka, pangamit pa rin ako dito, Bubi. Ito kasi napakayabang. Galing lang naman ng New Year ko ba? Alam mo sino maka-astin. Sinasabi ko lang, ang tanga lang ng idea. So ako na tama? Ha? Hindi. Ha? Ikaw ba rin po? Ikaw na pala, di ba? Inanay ko mo. At least namin di ako kumita ng live. Kaliwa mo. Ikalawa mo. Ito ang alam ko kung sino sumasi. Ha? Nag-aaway ba kayo? Charades lang po, ma. Opo, nag-charades lang po kami. Nag-aaway-away kami. Tapos ang sabi ni Alex sa akin, ano ganito gawin mo? Pagka habang nag-aaway-away tayo, blush onan mo si Donna. So ako naman, sige, go game. So ayun, kinuha ko yung ano ko, blush on ko. Ginaganon ko si Donna. Blush on ka muna, ganyan. Nakailang take kami, so ibig sabihin, yung blush on ni Donna dito sa part na to, syempre paulit-ulit na nalalagyan. Sobrang kapal na ng blush on ni Donna dito sa part na to kasi talagang ginaganon ko siya. Kasi yun nga yung character ko. Parang ako si Gabbit, pero makeup guru pa din ako. So, makeup, ganyan. So, maraming eksena actually na nakita ninyo na parang habang ang seryoso ng mga usapan or ang seryoso ng mga kung ano-ano, nagme-makeup pa rin ako. So, character ko kasi yun, guys. Movie! English ba yan? 3 words. Balay mong pusa? Patikim ang pinya? Isubuasan? Uy, ano ka ba po yan? Balay mong pusa? Patikim ng pinya? Isubuasan? Oo, yung parang naman. Ano ka ba? Nakaka-insulto ka na. Lumayas ka. Ay, lumayas ka na. Layas! Di na ako magkikiri. Pagod ako. Tagal nyo. Ka! Mami painting ka sa Ay! Go, bro. Naka-blede. Bakit naman nakatunod? Pero Yeah. yung blede ko. Kailangan na parang sa start, parang naging mo na. Okay. Rolling. Okay. 3, 2, 1, and action! One word. One word. Movie! English pa o Tagalog? Balay mong pusa? Oo, yung mapa yung ano sinasabi mo. Tig tatlo, dapat kami ng issue dito. Pero syempre siguro para kakat ng ng time, tinanggal na nila yung tig isa. So, naging dalawa na lang. Which is of course, hindi nyo na malalaman kung ano yung mga yon. Charot. Saka tayo Guys, sorry to your like si Zainab. Follow si Michelle and Donna.
Ayan, six. Sorry, pinaperfect ko lang. Okay lang. May trabaho na. Ano para masabi ko? Easy to your right. So, hindi ginaya Yeah. si... Para makita pa. Ano ba? Okay, try natin, guys. Try natin. Try natin. Papa. Umiyak ko, kailangan ko yun Take one and two. Si Jillian, kamukha talaga ng bata. Let's kita ko dyan. Hindi mo dapat lang. Yeah. Ang ate? Uy, walang labi lang ate. Lapel, guys. Lapel. Action. I'm sorry, Ma. I'm sorry. I'm sorry, Ma. Ano eksena na to? Uy! Bumili ka dito! Uy! Ano ka ba? Hindi dito yung original. Para dinito kami ito. Para, uy! Yung take na yan, yung moment na yan, yung parang, ma, sorry ma, ganon. Sis, winantake lang niya yan. Tapos umiyak talaga siya. Lahat talaga kami tahimik. If I can remember, nagpalakpakan pa kami. Right after that scene. And then after nun is that, yun na yung parang scene na nandun na kami sa table, na yung ikaw pa rin yung paborito namin, Mamshi, ganon. Yung part na yun, nagulat ako yung sa part na yun. Sobrang na-touch din ako in a way, in person, in legit, as me, Michelle. Nagulat ako sa part na yun kasi hindi ko din talaga ine-expect yun. Tapos, ito yung nakakatawa, yung yung nilagyan nila ako ng tae sa mukha. Which is lang yun, guys. Chocolate lang yun ng yung nilagay sa akin, chocolate lang siya ng biscuit. Before nila ginawa sa akin yun, yung parang paglagay ng yung chocolate, dun sa eksena yun. Tinanong pa nila ako, silang tatlo, na parang, uy, okay lang ba? Nagaganon namin yung sobrang sweet lang nung tatlo na, syempre, di ba, madudumihan yung mukha mo or mga ganong hanash. You know, my sisters are sweet. Doon na nag-wrap up. Binigyan nila kami ng pagkadami-daming mga gifts and everything. It was a happy day. Ibang level yung experience na naka-shoot ko yung tatlong girls and everyone there. I'm so happy and I'm so grateful na naging part ako and ayun. Okay, class. So, doon na po nagtatapos ang ating video for today. Sana nag-enjoy kayo sa mga pakonti-konting BTS na pinakita ko sa inyo. Sana nasayahan kayo. Kung hindi nyo pa napapanood ang Four Sisters and a Welding, go ahead and watch it now. It's #1 trending on YouTube. So, congratulations po kay Alex, of course, kay Donna, kay Zainab, and of course, kay Direct. So, ayun, angels, netizens, Donnelly-inspired, and Sebis. Thank you so much. Bye, guys! Love you all!